Linggo nga pala ngayon at walang pasok ang mga estudyante. Kala ko nga nung una wala nang bibili. Nagulat nga ako kasi kung kailan walang pasok tsaka maraming customer kaysa sa mayroong pasok. Ngayon nga walang pasok, may mga dumayo pa talaga dito sa amin kahit taga malayo lugar Akalaan sila. Kala yun dahil lang sa iskendi ko, talagang dumayo pa sila dito sa amin. Bukod pa doon, looban ditong ng bahay namin. Talagang pumapasok sila. May mga ibang bata nga din na hindi ko kilala at ngayon ko lang nakita. Hindi ko lang sure pero asabi kasi nila, kung ganito klase ng iskendi daw kasi isang pong piso na. Sa kasi ilang piso lang pero hindi naman kalakihan. Pero masusulit niyo yung kasi quality ha? Meron nga iba na magkakasama o grupo-grupo ko magkakasama pero isa lang Bili. Pero maya-maya babalik din tapos bibili rin yung isang grupo nila. Pagkakaubos nga ibibili na naman sila na isang piraso. Okay. May mga suki na nga ako dito na pangmalakasan kung bumili. Tatlo-tatlong piraso. Tapos pagkaubos sa tatlong piraso, maya-maya lang babalik ulit at bibili naman ng dalawang piraso. Siguro rich kid tong mga to. Pero nga din iba gusto mag-apply bilang endorser ng Skendy ko. At meron na nga isang gustong sumubo bilang model daw kailangan magaling rumampa. Kailangan daw kunin niya Skendy niya with class. O di ba kabog? Ano gusto niya bang kunin natin siyang model? Karam pangalan niya panalo na. Dahil may nanalo na yung dalawa niya kasama isumuko na. Kanya sa Iskendi boy or girl. iba galing school o galing nagpractice na rin sa akin ng ice candy. Pero din iba galing sa pagbabike siguro na pagod at ipahinga kaya bumalira sa akin ng ice candy. Hindi pa pala tapos bumili tong pangapamalakasan kong customer. Abat bumili na naman ng dalawang piraso. Habang dito nga ako sa labas maya maya lang pero biglang nagchat sa akin. Bibili nga daw siya ng worth 100 pesos. Siya sendan lang doon niya sa akin pamigay ko sa mga bata. Kaya naman thank you kay Mark. Bahala na kayo kung sinong Mark yan. Dahil alas 3 na nga pala to ng hapon. Bago tayo mamigay ng ice candy magme merienda muna ako. Dahil diet nga pala ako naglaga lang ako ng dalawang pirasong itlog. Wala nga pala akong kanin. Sasamahan ko lang ng gulay na ulam namin. Hmm. Hindi ko sure na tawag dito. Basta ginisang gulay ito may repolyo, merong karos at sayote basta pang diet. ang gulay na nga pala ang gagawin kong kanin. Tuwing hapon nga pala itlog na lang talaga na merienda ko. Minsan kapag walang gulay, napapako nga pala itlog kasi nasusuka na lang sa ketchup. Sa loob nga pala nito, mas effective nga pala ang fa fasting ko. From 66 kilo, 60 kilo na alang lang ako. Kailangan mo lang talaga ng tiyaga at disiplina. At ngayon ang naubos ko na, mubas na nga pala ako at may dala akong na nasa cooler na worth 100 pesos. Dahil nga sa walang pasok, wala naman ako sa labas ng mga estudyante. Kaya naman itong mga bata nang lang sa looban namin ay napagbigyan Totoo lang, hindi ko naman talaga kilala ibang bata dito. Pero dahil nga sa pagbebenta ko na ice candy, lalako na sila. Eh, salamat kay Ma. Gutahimik lang. Tingnan mo, ang dami mo napasayang bata. Siyempre eh, ako masaya din kasi bumili ka sa akin. Charo. Lahat ka may happy. Tingin ko, nga, wala na naman masyadong bibili. Kaya ngayon hapon ay sasamahan ko si Boyebo pumunta sa Proksyete. Sasamahan ko siya sa isdaan na pupuntahan namin dito sa Tisoy Fish Farm. Ito nga pala kami bumibili ng isda. Wag lang kayo madeligo kasi looban 'to. 5 km proksyete 'tong pinuntahan namin sa pagkalailain ng lakad namin naka-close pala. Aalalalin niyo nga pala ngayon kasi closed. Eh, naman umalis na agad kami. Pumunta kami sa ibang isdaan. O tingnan din pa kami masyadong nakakaliw. Nakakita kami ng isang isdaan. Sobrang daming ng ditong iba't ibang isda nakakita ako dito na sobrang kit na goldfish. Bat kaya ganun goldfish pero orange. Tapos eto pa hindi ako sure is daba to o oh ahas. Nakatalikod kasi at masyadong mahaba. Ito namang isang isda na to medyo nakakatakot nakalabas pa ang ngipin. Hindi ba yan yung pirana? First time ko nga lang din nakakita ng tilapia ang kulay puti na medyo makulay pink. Pwede kaya yung ulamin? Akala ko nga ako nang bibili namin dito dahil pa sa si Boy Ubo. Eto lang pala bibili namin isang piraso airstone kung tawagin. Tal medyo medyo malayo na rin to nalakad namin. Kumain na ako dito sa dali para pambili ng ingredients ko panggawa ng ice candy. Gabi nga pala ako para pag umaga matigas na. At sakto nga uwi ko ng gabi. Sabi ni mama maraming bulino Kahapon kaya naman naubos na ice candy ko. Yeah!